sesame po siya na nasangag na siya, luto na. Pero kung mayroon kayong hindi pa luto, mas okay yun guys, kasi hindi pa siya brown. Kasi kung naisasala mo yun sa sa oven, sumasabay yung pagka-brown niya sa kulay ng tinapay. Ito kasi wala kasi akong yung niluto. Lahat ng pinadala sa akin ganito na. So sayang naman kung hindi ko gagamitin, diba? Tapos ito yung lalagyan ko ng Kaak na bread. Hindi dito na naman yung magugulo sa akin.